Yan yung bahay namin. Sa wakas, nakatimi ulit tayo ng fresh na buko mula dito sa bakuran ni Mama. Tamis. Sarap. Kain tayo guys. Ito yung the best na ano rito kapag nagbuko ka tapos kutsara mo. Ano ganito? Oy, ganito ano? Ito panangitan to. Saan si mama mo? Ganun pala. Masarap pag ito ano yun. Tumak ba? Ano ko yan? Tumak. Po. Taas. Uy, Oh, ahas yan. Ahas dagat. Luto na, di ba? Naiyan mo na. Madali lang siya lutuin kasi ano lang. Manipis lang yung ano niya. Manipis lang yung laman. Sagpak ko rin, nakikunang bulan ka. Oh, meron pa rito, baka naman. Huwag nyo nang nakawin to ha. May saging pa rito. Dalawa, yung isa alanganin pa. So, shoutout sa magnanakaw ng saging dito. Magnanakaw ng saging, magnanakaw ng manok, ng bike, ng wifi. Sana, huwag naman sana ano. Hello, good morning. sabi niyo good morning. Saan kayo punta? To the moon. Ha? Saan kayo mapunta mga bata? To the moon. Road trip tayo, road trip. Wala tayong mahanap na isda dito guys sa Tapel. Masama yung panahon kaya mahina yung ano, huli ng isda ngayon. Punta ulit tayo ng Maramba. So sana may isda doon tayong maabutan. Kasama ko nga ulit pala si Tito Roel, ang ating driver for today's video. Si Kim Kim, pamangkin ko, Ashley, si Mama, si Tita Sharon. Say hi! Say hi kids! Ang cute talaga ni Kim Kim oh. Taniman na pala ng ano rito guys, ng palay. Doon banda sa amin, ano pa, wala pang masyadong tanim pero yung iba meron na. Last November nga pala pumunta rin kami dito, bagyo, maulan. Tapos kagabi umuwi kami ng Bicol, same ulit. Same weather, maulan pa rin. Pangalawang best namin tong umuwi ng Bicol na inuulan. Pero pasalamat kami ngayon, hindi siya ano, hindi malakas yung ulan. Unlike before na bagyo talaga. Sinalubong namin yung bagyo papunta rito. Okay, hindi maalon guys. Mamaya maliligo tayo dun sa ano, dun yung bahay namin sa Barangay Apud. Ito sa Maramba tayo guys, shoutout sa mga taga Maramba. Lalo na dito sa classmate ko kila Jeremy Umaga, Gerald Gonzales, kila Michael Jan Michael Moyo, Michael De Leon, Jeffrey Noon, kay Marjorie Riquillas, kay Ana Marisa Clag, at sa mga lahat ng classmate ko, shoutout sa inyo dito guys. Nandito ako sa lugar nyo sa Maramba, Uwas Albay. Umuulan na guys. Ayun yung lambat to. Nice nila. Oh, shoutout din kay Jovel Monforte na dito kami sa ano nila, sa Pisaran, Timbangan ng isla. So tatay niya, si Chokitoy. Uy, hala. Ano ba yan anak ko? Di man ako. Ito kuya, magkano kuya yung ganito? Oy, ganito ano? Ito panangitan to. Saan si mama mo? Ganun pala. Masarap pag ito ano yun. Tumak ba? Ano ko yan? Tumak. Po. Taas. Uy, Oh, ahas yan. Ahas dagat. nasaan na ba yun? Share pa nga.
Pulag. Isang kilo na ito, 1 kilong dalagang bukid, tapos 1 kilo na ito. Bili mo na pa ito. Ay, naku. Wala nga tayong ano. Nakakatinik to, makamandag to. Ibang bagay yun, oh. Tulungan mo naman ako. Yan yung kinukuha nila na to, fishing brother. Ito. Saan? Ay, danggit yun. Ito, ganun din ba to? Danggit din ba to? Ayoko niyan. Yun na lang. Gusto mo yung, ayoko. Yung ano na lang. Saan ba sa'yo? Oo, kay Maanduaw. Ayoko ang ganyan. Luaw. Inaaya pala niya ng danggit. Oo. Malang danggit. Sa Bisaya, Sige, danggit. Karabaw. Danggit na. Pag binagi niya, danggit ng matawan. Bataway eh. Bataway nga. Pataway. Danggit yan pag binagi. Sa Bisaya. Danggit sa... Tinatinaw ng diyaw. Pag magbati, bataway pa. Pag magkabaliliwan, danggit na. Ito, ayaw mo na to, oh. Ayan, oh. Malakas yan. Sarmuliete. Ah, ako na? Pero ibang presyo yung ano ah. Danggit daw. Ilang kilo bibili nyo? Para matimbang na ni Kuya oh. Ilang kilo po? Tag 1 kilo ba, ma? Wala pa siguro yun. Kani mo ni kadi oh. Dayan na ako ni kaan. Ay, yan na pro ko yung bibla ko. Bakit magugol bataway? 1 kilo daw. Masarap yung sabawan yan eh. Alin ang dangge? Ayan? Bataway. Parang hindi ka naman ano. Salibon. Sarap yan, lagyan mo ng ano, tanlad. Pagkano kilo ng bataway? Ah, danggit po. Makamandag yan pag nakatinik ko yan. Sa kilo? O, tag 1 kilo lang ko. Ah, tabi dyan. Kin. Tabi kayo dyan, baka pati kayo matimbang. Oh, okay, 1 kilo na, may pasobra. Ha? 1 kilo na. Ay, hindi mo bibili yan. Ano luto mo ni kan? Sarap kaya yan, Day. Masarap yung paksi, pinatuyo. Parang, taga saan ka ba? Yan yung ulam ng mga mayayaman, Day. Ako na di ba mayaman? Ano ka ba? Bunlis? Doon sa kilo nung ano ah. So, dangge. Oh. Ah, okay na. Balaan ba yun? Day, huwag ka na maingay, Day. Yan, sama natin yan. Yan. Palan. Sama natin yan oh. Oh. Oh, dos bebe. Sabi. Pagkatan mo na ng sarmalyote yung malaking talaga na para dress. 150. Malapit na mag 3 kilo, oh. Alanganin. Oo, natanong eh. Sige na yung bungtan. Kuya! Ano pa idadagdag? Ayun na lang. Yan na lang. Ay, ba hindi ka andit? Oo, pati. Sabihin mo ba? Hindi ako. Kuya, yung may kalpas dito. Sarmuliete daw, sarmuliete. Yan, yan. May... Para magsakto daw. Para magsakto ng 3. Hindi ako na. Malaki, kuya. Para sumakto lang sa 3 kilo. Oh. Ay! Yung sumobra na pala eh. Maliit tayo, maliit. Wala pa sobra. Ah, may pasobra na. Sorry, may tawad dyan. Ito para may balat din dito. 490
Meron din silang balat dito guys, oh. Kagaya ng ginagawa ni mama. Tapos binibenta sa Maynila. Napakamahal yan guys. Favorite ng mga Chinese. Mahal na kami yung mahal yung kilo. 150 asado. 150 isang kilo, salo. Halo. Bali 495. O may kalapa mo may 500. Kaya bala ka presyo mo ni 505 ba? 505 ba? Madam, 3 times sa ibig na sa 150 o 495. Hindi, ibig sabihin ko nga kay Piga. Parehas mo ano. Mana naman ano, nursing course eh. Madaran mo mo 180 tangan mo 40. Ay, Ruben. O tara na. Uwi na tayo. Hindi mo sinabay pa lang siya ito sa amalyo? Ha? Ito na pang sabaw dito. Uy, siguro nandito. Di nga ni medyo diya pinalbag ko na ta. Nagura na, nalimit na na. Pansabaw. Ha? Uyin si Mutiko. Sabi, Ano ba favorite mo? fried fish. Ano isda? Dalagang bukid. Asa yung... Ano yung sabaw mo? Di ba akala ko yun? Oo nga, inalo ko. Okay. Kulo na agad ba? Bako lang to sa Bali sabaw. yung kapatid ko yung ano, nagluluto na isda. Malalagyan ko o tama na yung sabaw. Bag, kari Wala, malabsay. kalate. Kalate. Okay. Tapos ito yung pan-dessert natin guys. Pinya. Bali nabalatan ko na siya. Iwain na lang natin. Dalawa po tayo yung gagawin natin guys. Bali pala tatlo. Prito, tapos inihaw, tapos saka ito yung ano, yung sinabawan. Okay na. Ilang piraso na mahal? Ha? Ilang piraso? Mas dami daw prito. Okay na? Di ba na ba yun? Sabi mo, di ba? Okay na. Kasi mahilig kami sa sabaw. Prito. Lahat yan. Dalagang bukid, tawag sa amin dito sa Bicol. Anduaw. Tama, anduaw, di ba ba? Sariwa lahat yan guys. Hindi ko na siya daw ubusin lahat. Oh. Kasi pang ano. Ano? Okay na. Pinamutan ka na. I want to be. Lalagyan natin dito guys sa ano natin sinabawan. Dalagang bukid. Para matanggal lalo yung lansa. Yum. Wow. Ayan na. Yum yum. Tuti tali. May ano ka na pala dito, ma? Kayo ran? Sino nag-ano kabit? Ngayon ko nalapansin ito Nag-level up ka na, ma? Yung mga wala nakita. Ayan si Ate Belinda. Siya yung masipag na bandera dito ni, ni mama. Ito yung danggit na nabili namin sa Maramba. Bali, sasabawan ulit namin yan mamayang gabi. Ulam namin yan. Sa bawal. Ang tawag dito sa amin is bataway. Ito yung kapag natilikan yan, grabe yung ano yan guys, grabe yung kamandag. Kaya kailangan mag-ingat tayo kapag linisan natin yung isda. Kasi masakit yan kapag na tinik. Okay ka lang dyan, ma? Hindi, nahirapan na nga eh. Sige, ako na lang bahala mamaya. Kumbaraw. Malapit na rin maluto yung natin. Pakalinig mo, Inihaw. kaliwa na. Pak! Doon sa kabila.
Bali, malapit na kami paano rito. Magpatanim ng palay guys. Baka sa Lunes may ano to, magpapatanim na kami. Kaso ang problema, hindi ko na siya mabibidyoan. Dahil bukas o linggo, araw ng linggo bukas o sa Lunes, alis na kami, babalik kami ng Manila. Minaw ko ikang lumbod? Wala tayo nahiram na kawit, kaya mano-mano na lang yan, no? Mano-mano yung pagkuha ng nyug tsaka buko. Ito buko. Paano to, so? Sige. Dito nagpapatrabaho pa rin kami guys. Preparation para sa ano, sa pagtatanim ng palay. Kinano daw taro kay di kuya? Kinano daw ang taro kay di? Agma? Lunes yan. Lunes pa? Ano, finishing na ka de? So bali yung ginagawa ni kuya, ito na yung last na process bago taniman ng palay. Bali pinapatag yung yung palayan. Tapos andun yung isa guys sa kabila. Bali dalawa sila yung nag-ano rito. Ang tawag dito suyod, sinusuyod yung yung lupa para maging mapatag, pantay. Kasi ang problema, maulan dito kaya medyo matubig. Bakit? Natakot? Natakot yung kalabaw. O napagal na. Napagod na ata yung kalabaw guys. Pag mag-ihi ko, nagatiringwan. Umihi. Umihi pala. Kaya minto, akala ko natakot sa akin. Nakita ng nakita ng baboy. Tagal lumihin ang kalabaw. Okay, tapos na. Antayin natin lumigot siya, tapos balik tayo dun sa sa inihaw natin. Luto na, di ba? Naiyan mo na. Madali lang siya lutuin kasi yan lang. Manipis lang Ginaganan yung yung mga manipis lang asusulat yung laman. Yung salpak ko doon, kasi unang bulan pa. Sabi na ako nga din, ngayak na ngelalan. Ngelalatan na kay kata. Yung lawas mo Okay. na ko. Balikan natin yung doon, yung sa palayan guys. Naputol yung natin yung pagre-record ng video kasi nalobat yung camera natin. Tara, let's go. Dito naman tayo dadaan sa kalsada. Diyan lang kayo ha, huwag kayong lalabas. Ha? Baka makadisgrasya kayo ng tao. Ito yung rito guys, yung tapos na ng yan, tapos ngayon season naman ng pagtatanim ng palay.
Bali, ito yung bahay namin. Dito muna tayo sa kabilang side. Ito, palayan din to. So, napapalibutan ng palayan yung bahay namin. Halos lahat dito, palayan yan. Papunta dun sa kabukiran. Ito yung number 1 na ano rito. Number 1 na hanap buhay ng ano, ng mga tao dito sa barangay namin, sa lugar namin. Punta naman tayo sa kabilang side. Ay! Bye! Happy New Year! Kamag-anak po namin yon, si May Miriam saka si Pai Buddy. Bali taga ano sila, taga Dawagan na maliit. Yung kanina yung pinunta natin malapit dun sa Tapel. Ito guys, ito yung kanina nag-record tayo na putol. Ito yan. Ito yung view dito sa kabilang side. Ano? Tapos doon naman yung dagat. Yan yung bahay namin. So nung last November, nung umuwi kami, dito kami kumuha ng nyog tsaka buko dito sa maliit na lote. Ito kasama pa dun sa ano, sa palayan namin. To yung maliit na maliit na palayan, yung kwadrado na punta dun. Isang ano lang, isang tawag dito. Yan. Dati may tanim na ano rito, may tanim na gulay project ng mga kababayan dito sa barangay namin, kaso natigil na, kaya wala nang tanim. Saging na lang natitira saka log. Okay, balik tayo dun sa loob ng bahay guys, at tayo ay kakain na. Nagugutom na si Manoy. Luto na yung isda na nabili natin sa ano, sa Maramba. Pasok doon, pasok. Ano, balik doon sa loob. Huwag ka dito, baka ma-aksidente ka. Makakadami ka ng ano, tao. Pasok na doon, pasok. Sa loob. Bali, ito yung gate namin. Kahoy lang guys. Sira-sira na. Wala pa tayong budget pang paggawa ng maayos na pader. Tapos yung gilid din ng bubong na bay, bulok na yung ano, bulok na yung kahoy. Saan ka punta? Ha? Habang magkano mo na gato? Malapit na yung prito na lang yung inaantay natin maluto. Prito na lang guys, malapit na maluto. Pwede na ang ating inihaw. Tapos yung ibang prito, yan guys, dito na. Naka-ready na rin yung sausawan natin. Oo, alis ka din, Kim. Di ko alam. Ay, nandun o. Gutom na? Gutom ka na? Walang kutsara yan. May sabaw pa? To? Ito yung kinuha ng kababata ko kanina doon. Bumanda. Ay, sarap niyan. Malahog. May ako sabaw to ha? Hindi, ano ito, kuhaan ko na ng ano, mamaya na ito. Hindi tayong kain eh. Ashley. Ay, wag. Ano mo muna sa dag. Nagkakalat si Tito lang. Hindi ko na.
Sarap. Akin yung kabilang part to. Hindi pa masama to. Wala pa tayong ano? Wala pa tayong kinakaing kanin. Sama, nakakapasma yan eh. Ay, tinapay ka ba dito? Oh, pwede na yun. Ako naman yung isa to. Ha? Ako naman yung isa. Ako naman yung babanat dito guys. Kasi kanina talinong pala. Ito. Talim ah. Thank you Lord. Sa wakas, nakatimi ulit tayo ng fresh na buko. Mula dito sa bakuran ni Mama. Tamis. Sarap. Kain tayo guys. Ito yung the best na ano rito kapag nagbuko ka tapos kutsara mo yung balat na ano, balat ng buko rin. Napakalinamnam. Nanamnam. Tamo. Sulit. The best. Kayo gusto na rin magbuko? Una yung magbuko Ah, gusto niyo magbuko? Ano to lalagay? Diyan na ito. Gilid ng aba. Ay, wag dito. Ano pala to eh? Balat ng nyog. Yan. Diyan sa gilid to. Dito namin kinuha yung buko kanina. Tara na, kain na tayo to. Meron na tayo. Ito yung pinaka baba no? Pinaka mababang ano rito. Buko dito sa bakuran namin. Saging, may saging dito, may bunga na rin. Ayun no, kaso alanganin pa. Ayun guys, sa saging. Tapos nung nakaraan ng December, nung mismong pag-alis ni Mama pagkatapos lumuwas ng Maynila, yung saging namin dito ninakaw yung saging namin dito. Alam ko dito ata banda yun. Dito yung saging. Oh, meron pa rito, baka naman huwag nyo nang nakawin to ha. May saging pa rito. Dalawa, yung isa alanganin pa. So, shoutout sa magnanakaw ng saging dito. Magnanakaw ng saging, magnanakaw ng manok, ng bike, ng wifi. Sana huwag naman sana ano, huwag ka sanang karmahin. Bahala na ang ano sa'yo, bahala na ang Diyos. Tapos dito sa likod, bandang likod naman ng CR, meron dito yung lemon. Lemon to guys, kaso pag na ano siya, pag nahinog na, iba yung kulay niya, kulay brown. Hindi yung lemon na nabibili natin na ano sa palengke, kulay na dilaw na dilaw. Tapos ito naman yung orchids ni Mama. Meron din langka. May bunga na. May bunga na pala guys, kaso maliliit pa. Ayun o, namumulaklak. Bulaklak tsaka bunga na. Ito. Ayun o. Ayan. Madaming bunga. Sana lahat kayo lumaki. Hindi kayo maano. Ay, meron na pala dito. Nabulok. Sayang. Nabulok na ibang bunga. May gumamela rin dito. Gumamela. Guys. Ang ganda ng mga bulaklak ng orchids ni Mama. Tapos ito, hindi ko lang alam kung kalamansi o dalandan to. Meron din tumubo rito. Dito yung ano, dito yung puno dati na ano. Puno ng klase siya ng ano, ng tawag dito langka, pero pabilog yung ano niya, yung bunga. Ang tawag sa amin dito, uugog. Dito ako na-aksidente dati. Dito banda yung puno. Na-aksidente ako dito sa ano, nakuryente ako dito sa live bar kasi
pinutol ko yung sanga. Pagkaputol ko yung sanga, tumama dyan sa mismong kawad ng kuryente. Ayun, na kuryente ako. Pasalamat ako, hindi ako pagbagsak ko, hindi ako tumama dito sa bakod. Tapos yung itak na daladala ko, hindi rin sa akin nakatusok. So thank you Lord, dahil binigyan niyo pa ako ng pagkakataon para mabuhay. Dito naman yung yung isang puno na rito ng langka. Ayan guys, ito nakarami na siya ng bunga rito, marami lang na harvest. Tapos hindi ako nagkakamali, may bunga dito isa nakabalot. Ito guys, ayan bunga yan. Bali binalot lang siya para hindi yun ang mga ibon tsaka insekto, para hindi siya mapesta. Ayan guys, dito natin mabagya. Ayan yung bunga guys. Ayan, dito may mga halaman din si Mama Sarap. Tapos puno ng mangga. Hindi ko alam kung anong tawag sa bulaklak na yan, sa halaman na yan. Ito santan guys, santan. Ito hindi rin ako familiar sa halaman na to. Tapos ito yung kakao. Ayan, may bunga pa guys. Kaso wala na yung mga sanga. Naputol dahil sa bagyo. Okay, hanggang dito na lang ang ating vlog guys. Maraming salamat sa panonood. Sana huwag kayong magsawang manood, mag-like at mag-share sa ating mga vlog. May pahabol pa tayo. May ano pa tayo dito, bayabas. Puno ng bayabas. Tapos kalamansi. Ito. May bunga din. May bunga rin yung namin dito. Kalamansi. Ayan guys Ayan yung bunga. Ayan. Tapos meron din papaya rito. Maliit pa. Saging. Tapos ito yung kubo. Bahay kubo namin. Bali 3 yung bahay kubo namin dito. 1, 2. Saka yung isa dun sa bandang likod. Ito yung kusina. Gripo. Tapos nandun isang kubo guys, mga 3. Yung maliit na kubo na yun, dun kami minsan kumakain kapag okay yung panahon. Ngayon kasi maputik banda dun dahil masama yung panahon. Tapos yan din yung papaya na pinagkuha na namin dati na ng hinog na papaya. Tapos dun sa kabila meron din tayong rito, iba, kamyas Tagalog, kaso wala pang bunga. Meron pang bayabas dito guys. Bali marami rin kaming tanim dito, tumubo. Hindi pala tanim, actually tanim. Tumubo lang iba rito, ibang puno tsaka halaman. Tapos yung bakod namin sira-sira na rin, bulok na yung iba. Ito bulok na. So kailangan nang mapalitan to kapag nagkaroon ulit ng budget si Mama. Magkaroon ulit kami ng pangbili ng rito na materyales, kasi mahal dito kahit sabihin mo nasa probinsya ka, mahal din yung materyales dito. Ang lawak ng bakuran, maraming materyales na kailangan. Ito rin pala yung CR namin sa labas. Bali may CR kami sa loob, ito sa main, tapos CR namin sa labas. At meron din tayong rito guys, sili. Ayan, dito tumubo sa puno dati ng puno ng nyog. Ayan. At meron din kakao dito guys. May bunga rin siya. Ayan. Kakao, saging. So ang pinakamarami po namin dito saging. Tapos mangga. Ilan yung mangga namin dito? Isa na doon, mangga, ayun sa may kalsada. Tapos dito meron ulit 2. Ito yung pinakamalaki. Tapos asan yung isa dito?
Dalawa na lang pala yung ano, dalawa lang pala yung puno ng maga namin dito. Ito yung pangalawa sa likod, tapos doon sa harap. Ito yung sinasabi kong ano, yung puno dati na kung saan ako na kuryente doon. Ito yung itsura niya. Yan. Ito. Yung mataas na yan. Ang tawag sa amin yan, ugog. Yung bunga niyan, kapareho ng langka, pero pabilog yung ano niya, pabilog yung hugis niya. Tapos yung gumagawa ng ano rito sa palayan, lumipat dito sa kabila. Dito naman sila nag susuyod ng ano, ng tawag dito, ng palayan. Dito na sila. Naggawa na ka mo? Alas 10 ako malaglag? Okay. Alas 10 ako malagumpisa? Alas 10? Sige. Pero matapos yung ano, anak? Bali, matapos nila yung ano rito, yung trabaho nila. Para bukas o kaya sa Lunes, start na yung ano rito, start na ng pagtatanim ng palay. Okay. Totoo na to guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Ang ating Buhay Probinsya vlog. Hanggang sa muli. Maraming salamat ulit sa mga nanonood ng ating simple vlog. Tara na, kain na tayo. Kain na guys, ready na yung pagkain natin. Nako guys, kaya pa kami dito guys. Bali lahat to, sariwa yung ano, sariwa yung ulam namin, isda. Ito yung isda na nabili namin sa Maramba, Uwas, Albay. Yan guys. Bali meron tayong pritong dalagang bukid. Sa sinigang ba to? Yeah. Style Sinigang na dalagang bukid. Dalagang bukid pala yan. Tapos, May meron iba-ibang tayong ano, inihaw, may guys, payat yan. na dalagang bukid. Yung guys Bali sa itong recipe yung nagawa ng kapatid ko. Ito yung sasawa natin. Opo, nandun ta sa loob Okay, na. Sabi yung that's it. payat, yung slim lang siya. Pero Kainan na. Oh, yan yung ano. Parang katulad nito. Ito dalagang bukid. Oo. Si Berhel kumain na? Umuwi na. Kumain na daw siya. Pero umuwi. Umuwi na.